Ayan, nangunong-una na naman si Timor City, Batang Bulataw. Ayan guys, so magkakarimatehan na ba? Mag-i-start na ba ang matatan? At last 100 meters na lang. Last 100 meters, Batang Bulataw nasa harapan. Ayan na, magbabanatan na. Idol. And guys, nandito tayo sa Daang Kalikasan at nandito si Idol Jeffrey Garay. Hello, good morning po. Shout out nga pala pa-support po ng Uncle Boss TV. Ayan guys, so Pa-support po ng YouTube channel ni Uncle Boss. Uncle Boss TV, subscribe po kayo. Pati po upcoming videos live po. So, yan, huwag na tayong papauli. Paki-support po. Salamat. Okay, thank you guys. Support po natin si Uncle Boss TV. Ayan guys, so mag-i-start na itong MTB category. MTB, hindi maglalaro. Idol, Wogi. Shout out Idol. Ayan, tayo maglalaro po. Mauna yung MTB category. Para timbulan nyo, ikaw bibilang ako. Timbugal yun. May timbugal yun. Puro nakakamiling tsaka urom eh. Idol, salika. Hindi. Ayan, so mag-i-start na po. Shout out kay Sir Orum. And guys, so ilang laps sir? Sir, ilang laps? 4. Minute time, ito. Ayaw na lang yung puste. Ayan, so banatan agad to guys dahil wala tayong neutral. Ayan na, so nag-start na. 4 laps po itong MTB category natin. Ayan guys, ayan na, so nag-start na. Ayan, so kasama natin si Idol Jeffrey Garay na nagko-cover ngayon dito sa ating MTB category dito sa Daang Kalikasan. So first lap pa lang to guys. At 4 laps po itong ating MTB race, kaya magandang maging bakbakan dito ngayon. Ayan. Sabihin nyo na ako kaya kung tayo pwesto. Sige. Harap tayo pag ano. Sige, ayan guys, so nagkakabanatan ng bahagya doon sa bandang harapan. Ayan. Ayan. Dahil shout out sa'yo Idol. Ayun o. Ayan. Ayan guys, so bumabanat yung isang tropang, ayun, ano yun? Balis, sabulin natin kung kaya. Ayan guys, so nandito ang ating peloton at may nag-attempt ng breakaway sa bandang harapan. Ayan guys, 1, 2, 3, 4. Ito pang-apat itong Batang Orum nandito sa likod. At may dalawa dito sa bandang unahan guys. First lap pa lang to, Team Gimba. Ayan, first lap pa lang at nagkakabanatan na agad. Meron tayong isa dito sa bandang harapan. Ayan. Tikitan mo. Ayan Idol. Ang lupit Idol, ang aga mong bumalat. Ayan, shoutout ka kung kaya mo. Ayan guys, so hindi na hinabol itong ating tropang nag-breakaway. Lumayo na siya doon sa ating tropa sa bandang likod. So first lap pa lang naman to guys. Kaya siguro nagre-reserve pa yung iba ng kanilang lakas para sa ating nalalabibang mga minor. Padaanin mo na siya. Iikot na yan. Ay, doon pa. Doon pa tayo sa bandaran. Ayan, so yung ating peloton guys, nandun pa sa likod. Ayun, malayo pa. So, focus tayo muna dito sa tropa nating nakapag-breakaway. Ayan, nasa 100 meters yung kalamangan nyo guys. Ayan yung ating peloton, nandun pa sa likod. Ayan, so dito tayo iikot kay Boss Orom. Ayan guys. Ayan, dito iikot yung ating mga tropa. Ayan, so paikot na yung ating unang breakaway. Hintayin natin, dito man tayo dal. Hindi mo ba kayo, nakada pa. Ayan na rin ang ating peloton. Paikot na sila guys. Ayan na, Team Orom, Batang Orom at Batang Gimba. Ayan guys, so bali, tara. Kaya papaikot na rin yung pinakahuli. Doon na guys yung ating peloton at nasa harapan pa rin yung ating mga breakaway.
Ayan, so ayan, tutukan muna natin sila dito. Ayan guys, ng ating Pelton. Mabagal pa rin ang takbuhan. Idol, banat mo idol. Ayan guys, mga tropang swal na Team Kamiling SMTV, dito sila guys. Ayan o, nagkakabanatan na rin dito guys. Ito, buhuma natin itong naka white na jersey. White ba ito idol? Anong pangalan yan? Kilala mo? Ha? Batang swal, si Marjon yata ito eh. Marjon Lausin, tsaka itong naka pink. Ayan guys, so nagkakabanatan o. Ang ganda ng singit na idol dun sa bandang kanan, sa bandang gilid. Ayan o, Batang Urom SMTV. Si Pilagio Brothers nandito rin guys. So ang ganda ng hapulan nila, Team Urom at Team SMTV. Ayan guys, nagkatotokan na dito sa bandang harapan. Humahabol din dito sa bandang likod. Bandang likod guys, anong team to? Nakablo, Bagnot, Team Bagnot. At ito yung nasa harapan guys, dalawang Batang Urom, isang Gimba. Yun, habulin natin yung dalawang breakaway. Dalawa lang ba yung nag-breakaway? Yun o, Batang Urom biglang sumingit. Ang bilis ng pasok niya guys dito sa bandang unahan. Ayan, so hatak-hatak niya yung buong peloton. Ayan, so ito naman tayo sa ating breakaway. Ayan guys, ang Batang Urom. Batang Urom. Ayan, idol. Ayan, may idol. Kaya. Ayan, so diba yung dalawa tayong breakaway guys. So bali tatlo ang ating isa lang pala. Saglit lang yun, tumutok. Ayan. Ayan guys, so ito ang ating tropang breakaway. Naka yellow, green, black combination na jersey. Siya po yung kanina pa nakapag-breakaway guys. At hindi pa nila inaabutan. May isa dito sa ating bandang likod. Ayan, sumingit guys, sumingit. Team Urom. Ayan, sinundan ng ating breakaway. Ayan guys, so nagkahabulan dito sa bandang likod, harapan. Nagkahabulan guys, inabutan yung ating unang breakaway. Ayan, Batang Urom at saka itong isa. Hindi natin alam kung anong team to guys, basta dalawa na itong ating breakaway ngayon. Ayan, mamaya na tayo ulit doon sumingit sa huling lap. Ayan guys, so malapit na tayo. Lampas pa na, doon pa sa bandaran. Ayan, so dalawa itong naghahabulan dito sa harapan guys. Dalawa. May isang humahabol. May humahabol na isa, gilid tayo. Ay hindi, diretso mo lang. May isang humahabol dito sa likod. Diretso ka lang, diretso. May humahabol sa likod eh. Ayan guys, so nandito na yung humahabol, Batang Bulataw. Ayan guys, so tatlo na itong ating breakaway. Nag-aabutan na dito sa unahan. Ayan guys, so tatlo sila. Ayan, so first lap pa lang to guys. May tatlo pa tayong laps na natitira. Ayan, so mamaya na ulit tayo sasabay mamaya doon sa fourth laps. Kasi abangan na lang natin mamaya doon sa start line yung second and third laps. Team Urom. Idol, ano pangalan nyo? Ito. Urom. Jan David. Jan David na Fernandez. Ayan guys, yung naka-green. Tingnan natin sila dito. Ha? Oh, sige. Tapos yung pabalik na lang tong grupo. Tapos mamaya na lang sa last lap tayo. Ayan guys, so papaikot na itong ating peloton para sa ating first lap. Pagbalik nila guys, second laps na to. At mamaya na tayo ulit sasabay. Ayan guys, so thank you sa kotse na nakipag-cooperate. Ayan guys, so second laps na ito guys. Abangan na lang natin yung pagbalik nila dito doon sa may start line. At yan na tayo sasama ulit sa final laps. Mayroon pa tayong tatlong laps na natitira, kaya hintayin na lang natin sila sa start line.
Ayan guys, so ingat-ingat kayong lahat mga idol. Sana matapos itong race na safe lahat. Ayan, shout out sa ating organizer, kay Boss Orom. Ayan guys, so nagkabalaran dito sa Maytulay. Ayan guys, so abangan natin yung pagbalik ng second laps. And guys, so paparating na itong ating second laps. Breakaway po natin, 4 po sila. Ayan guys. Ayan, so 4 yung ating breakaway. Sila pa rin. Ay, may isang nakadikit, no? Ayan, may humahabol na isa. Hindi makakita. Guys, so may humahabol dun sa ating 4 na breakaway. Ayan, tropang... Anong team yan, boss? Ayan. Chasing group. Ito na yung ating chasing group. Ayan, 2, 4, 5, 5. Limang chasing group guys. Si Pilagyo. Si Pilagyo Brothers nangunguna. Ayan guys. Ito na yung ating belt. Tabi, tabi, tabi. Ay, kasali ba ito? Ayan na. O, tubig daw. Ayan na, bumabanat na. Ito yung ating peloton. Ayan guys, so ang tutulin pa rin. Ayan na, oh, shout out yung ating mga tropa. Sa EOB San Carlos. Ayan, EOB San Carlos. Ano pa? Francis M. Vlog. Ayan, naiwan ko yung sticker kasi. Sunod na lang. Sige, so susunod na lang. Oo. Ayan na, abangan natin ulit. Abangan natin ulit yung pagbalik para sa third laps. Wow, ang sarap. Pag pumunta kayo ng Daang Kalikasan, hindi na kayo magugutom guys. Ayan o. Buy one, take one. Ayan na sila. Ito yung ating 4 na breakaway. Team Urom BCT. Dalawang Team Urom yun na. Tapos may mahabol pang third laps na yun guys. Pang third laps. Yung 4 na dumaan. Ito yung isang umahabol sa kanila. Medyo malayo-layo yung agwat niya guys. Malayo-layo yung agwat ng ating 4 na breakaway. Nasa 500 meters. Ayan. At ito naman yung chasing group na humahabol. 5 din sila guys. 5. Ayan. Si Pilayo Brothers. Thank you. Ayan. So hintayin natin yung peloton. Ayan na, so nakikita ko na yung peloton guys. Peloton natin, ayan na. Tulin din ang habol nating peloton. Nakukuna itong naka yellow na jersey. Ayan guys, so ang tulin ng habol nila. Third laps na yan, third laps. Ayan na guys, may paparating na sa ating third laps. Nagkahiwalay na itong ating 4 na breakaway. Nangunguna na itong dalawa. Ayan guys, so mga 100 meters na itong dalawa. Ayan guys, ito yung kasama nilang dalawa din kanina na pang-4. Ayan. Tara idol, pabulin natin yung breakaway. Okay. Ayan, apat itong ating breakaway. Ayan guys, so magpapangabot din lang to. Ayan guys. Ayan, medyo nagpahinga itong dalawa dito sa bandang likod. Dikit nyo, lalayo yan.
Ah, tropa din pala niya eh. Ayan guys, so bakit ang layo? Saan ba ikot nila? Diyan talaga? Ayan, so papaikot na itong dalawa guys. Direksyon niya, malayo na yan. Ayan, sige, dito na tayo. Papaikot na rin to. Ayan, tayo natin yung iba. Malayo, no? Layo. Tingnan natin kung ilan yung gap nitong ating breakaway guys. Tapos habulin na lang natin to pag ikot nila. Kaya pa kaya? Kaya pa, no? Ayan, so kunti lang naman, no? Ang dami ng kanina. Nasa 700 meters kaya 600, no? Ganyan. 600, oh. 600 meters guys yung kalamangan nitong apat na nauna dito sa chasing group na paparating. 2, 4, 5, o 5 din tong umahabol. May isa kanina umahabol, inabutan na siguro nitong 5. Kung inabutan yung 5, inabutan ng 5 yung isa, 6 to. Kung walang na hiwalay. Ayan guys. Idikit nyo! O, ikot na, ikot! Ayan guys, papaikot na. 600 meters yung gap nila. Kayang-kaya yan. Sige, tara na. Bulin natin to. Ayan, chasing group versus breakaway tayo ngayon guys. Ayan, so makikita naman natin yung peloton. Mamaya pagbabalik na sila. Ayan, ito yung ating chasing group na humahabol. 2, 4, 6, 6 sila. Ayan. Ito naman yung ating peloton. Ayan, dalawang grupo na rin, nagkahiwalay na. Ayan, so habulin natin yung ano. Habulin na natin yung breakaway. Wala na, malayo na. Malayo na yung ating mga breakaway. Didikit pa kaya yung ating peloton? Didikit pa kaya yung umahabol? 600 meters. Lumalayo ng lumalayo yung 600 meters guys. Ayun, so natatanaw na natin yung ating mga breakaway. Ayan. Natatanaw na natin yung ating mga breakaway. Pusina ka. Ayun. Ito na nga, ito ating mga breakaway. Tatlo yung nandito. So, ibig sabihin guys, nakalayo na yung isa. Asan na yung isa? Dalawa. Ay, dalawa. Ayaw nyo nang tumikit. Binabantayan ka? Okay, magbantayan na kayo. Tara, abulin natin yung ano. Ayan na yung dalawa. Nakatawa na lang sila guys. Nagbabantayan. Diyan, David Fernandez. At yung isang naka-blue na jersey. Ito na, malayo na ang kalamangan nitong dalawa guys. Dito sa dalawang nasa likod. Nasa 500 meters na ang kalamangan nila. And so, patuloy pa rin na bumaba natin itong dalawa. Ayan guys, at malapit na sila sa lilikuan. Ayan guys, so last 50 meters, iikot na pabalik itong dalawa nating breakaway. Ay matehan to. Tutukan na natin sila. Ayan na, pabalik na sila guys. Pabalik na. Kana, sundan na natin. Ayan po si Boss Om. Ayan na. Maganda-gandang laban to dito sa dalawa nating breakaway. Nakita mo yung mga mukha nila. Batang Orom, ito na guys yung dalawa. Ayan na. So, hahabol pa kaya sila o ayan na makakuha ng first and second place dito sa race na to. Batang Orom. Tigitan mo nga to, anong team nito? Tanungin natin. Ito na guys yung ating chasing group.
246, anim pa rin sila. Ayan. Ito na yung dalawa nating breakaway. Anong team nun? Anong team yun, sir? Anong team? Dayo ba? Dayo. Ito na yung ating peloton, guys. Peloton. Shoutout kay Kuya Rods Mia na isa ring subaybay sa ating mga ina-upload na taga mga trip din, pero nandun po siya sa Canada. Ayan guys, shoutout kay Kuya Rods Mia. May race po tayo ngayon sa mga trip, sir. Panoorin mo po ulit. Nagitan mga, tanungin nga natin kung anong pangalan. Ano? Idol, anong team mo, Idol? Anong team mo? R-City. Okay, Team R-City. Ayan, so mamaya natin tanongin yung pangalan niya, guys, para hindi natin siya maabala. At saka itong isang batang Bulataw. Ayan, Team Bulataw. So maganda-gandang rematehan to mamaya, guys. At papalapit na tayo ng papalapit sa ating finish line. May 1 kilometro na lang na, Idol. Wala na. 800 meters. Check natin sa likod. May humahabol pero naka road bike. Ayan guys, so wala pa tayo nakita sa likod. At ito pa rin, patuloy na bumabanat itong dalawa nating breakaway. Sila na nga ba ang bagong magiging hari nitong ating daang kalikasan MTB race. Ayan, so nakayuko lang si Idol sa bandang harapan. Hindi pa rin pumapalit itong isa, itong Team Bulataw. Ayan, so pumalit naman siya, guys. Uy, ayaw, sinasabayan. Ayaw niyang ano, ayaw niya magpalamang, o ayaw niya pumunta sa likod. Ayan, maganda-gandang rematehan to, guys. Pagdating mamaya sa finish line. At last 600 meters na lang. Last 600 meters. Ayan, lumipat na naman si Idol, tropang R-City, sa bandang unahan. Ayan, Idol Nats, shout out sa'yo. Ayan, nangunong-una na naman si Team R-City, batang Bulataw. Ayan guys, so magkakarimatehan na ba? Mag-i-start na ba ang matatan? At last 100 meters na lang. Last 100 meters, batang Bulataw nasa harapan. Ayan na, magbabanatan na. Ayan na, batang Bulataw, bumanat na. Naubusan na ng lakas itong isa, guys. So hindi na nakipagrimatehan. At nanguna na yung ating tropang Bulataw. Ayan na, bumanat pa. Kala ko masisilat pa, guys. Ayan na, so batang Bulataw ang nagwagi. Pangalawa yung Team R-City. Ayan, balik tayo. Ayan guys, so yan po yung ating winners. Dalawa po. At hintayin natin yung magiging second, third, fourth, fifth. At yung peloton. Thank you, Idol. Hintayin mo natin sila. Ayan, so malayo-layo yung Kalamangan. Namuntik pa. Shout out, Idol. Shout out nanay ko, nandito ako. Shout out daw kay mother niya. Ayan na guys, parating na rin yung ating dalawang breakaway. Parating na rin yung ating dalawang breakaway. Ayan na, nagre-rematehan na. Ayan na, nagkaka-rematehan na guys. Ang tuloy ng Urom at tatagusin ba? Oh, okay, ang galing. Batang Urom ang nanalo. Batang Urom ang third place. Malupit na rematehan yun guys. Lupit, lupit. Ang lupit. So hintayin natin yung peloton. Chasing group pala yung nauna. May 6 na chasing group. Ayan na guys, ito na yung ating chasing group. Nako, may sasakyan. Gilid lang, May sasakyan pa, may sasakyan. Dito tayo, may sasakyan doon. Ayan na, sigurado magkakabanatan na to. Chasing group. Nakunguna itong wow, hindi kasali pala. Ayan na. Pang pip. Ayan.
Ito na yung ating peloton. Ang ganda ng rimatian nila. Ayan na. Ayun o. Yun o. Ayan guys, so dyan nagtatapos yung ating MTB category. Congrats sa inyong lahat guys.